Cellphone ko yan ah! Akin na yan! Ano nangyayari dito, Chris? Ron! Ate, akin na lang to ah. Hindi pwede, Bunso! Ibalik mo sa akin yan! Ate naman eh. Sige na. Ano na naman ba ito? Gusto mo, angkinin lahat? Baka nakakalimutan nyo yung sinabi sa akin ng papa nyo. May problema po ba dito? Magsasayang na nga lang, hindi pa magawa. Nakita mong may tinatapos akong report? Pagtataguan mo na naman ba ako? Ah, Asa na yung bayad mo? bigyan mo pa ako ng konting palugit. Humanda ka mamaya. Bayaran mo ang utang mo sa anak ko! Pagkamalampatang ako si Ron. Kuya, akin na yan! Bakit? Ikaw lang bang papasok? Ano na naman ba yan? Ang aga-aga. Puro ganito na lang yung dinadatnan ko pagdating ko. Pati ba naman bago ako umalis? Wait lang ate. Bakit ba ang damot mo? Pati ba naman dito? Puro ingay na lang yung naririnig ko. Aling Ruby! Ayos. May gagamitin na ako. Hoy! Cellphone ko yan ah! Ay, akin na yan! Pahiram lang naman kuya. Akin na yan, sabi! Hiramin ko lang naman. Akin na yan! Ayaw ko, sabi. Hiramin ko lang naman kuya. Akin na yan, sabi! Ayaw ko nga! Anong nangyayari sa'yo, Aling Ruby? Wala po, sir. Bigla lang po akong kinabahan. Sige na ho. Umuwi na po kayo kung hindi po maganda ang pakiramdam nyo. Maraming salamat po. Ito ho, yung bayad nyo sa paglalaban nyo. Maraming salamat po, sir. Sige na, at may pupuntan pa ako. Sige po, maraming salamat po ulit. Akin na yan! Ah! Hiramin ko lang naman, kuya! Hiramin ko lang! Na yan! Hiramin ko Ano nangyayari dito, Chris? Ron! Ano nangyayari dito? Bakit ba kayo nag-aaway? Nay, hinihiram ko lang naman yung cellphone ni kuya. Bakit ko naman ipapahiram sa'yo? Samantalang nung nasira yung cellphone ko, wala akong magamit, ayaw mo ding magpahiram. Ron, di ba tig-isa kayo ng cellphone ng kuya mo? Eh, Nay, nasira po kasi yung akin. Eh paano hindi masisira yung cellphone mo? Eh halos 24 oras kang naglalaro. Totoo ba yun, Ron? Baka ikaw yung may gawa nun. Tarantado ka! Tumigil na nga kayo! Ipahiram mo na, Chris. Kung sa pag-aaral niya gagamitin. Ayoko nga, Nay. Pagawa nyo na lang yung sa kanya, o kaya bilan nyo ng bago. At saan naman ako kukuha ng pera, ha? Baka gusto niyo hindi kumain ng isang buwan para makabili lang ng ganyan. Pasensya na po, Nay. Nabitawan ko po kasi yung akin kaya nasira. May research lang kasi ako, Nay. Kaya gusto kong hiramin yung cellphone ni kuya. Nakita mo na, Chris? Kaya ipahiram mo na. Ayoko nga po. Ngayon, alam niya yung pakiramdam ng pinagdadamutan. Akin na! Hayaan nyo na po, Nay. Susubukan ko na lang pong manghiram sa mga kaklase ko. Diyos ko, ang hirap naman ng ganito. Pagod ka na nga sa trabaho, tapos ganito pa yung maaabutan mo. Ang hirap nang hindi mo maibigay ang lahat ng kailangan ng anak mo. Tanggapin ko na kayo inaalok ni Sir Masong sa akin. Aling Ruby, Bakit po, sir? may sasabihin sana ako sa'yo. Ano po yun? Naghahanap kasi si parang Berto ng makakasama ng mga anak niya. Kasi babalik na daw siya sa opisina. Gusto nyo, kayo na lang? Ho? Okay lang ho sa akin yun. Mas maganda po doon. Mas malaki po yung sasahurin ninyo. Masasapat na yun para sa mga pangangailangan ng mga anak nyo. Saka wala naman pong problema doon kasi uwiin din kayo. Tama siguro. Tatanggapin ko na lang yung inaalok ni Sir Masong na trabaho sa akin. Ate, akin na lang to ah. Hindi pwede, Bunso! Ibalik mo sa akin yan! Ate, akin na lang kasi to. Hindi nga pwede, Bunso! Ibalik mo sa akin yan! Ano ba yan? Hindi nga pwede! Bago lang yan, Bunso! Ate naman eh. Sige na.
magsitigil na nga kayo. Nahihilo na ako sa inyo. Mercedes, ano na naman ba ito? Yang kasing alaga mo, Aling Ruby. Nangaangkin nang hindi sa kanya. Ano ba kasi yan? Gusto ko kasi tong damit ni ate, Aling Ruby. Lahat kasi nang makita mo sa akin, gusto mo, angkinin lahat. Iha, huwag kang ganyan sa kapatid mo. Kausapin mo siya na matino. Matino? Yang ugali bang yan? Matino? Bilan mo din kasi ako ng gaya sa'yo, ate. Pagbibili ka. Hoy bunso, kung gusto mo ng ganito, magpabili ka kay mama, wag sa akin. Tahan na, Abi. Magpabili ka na lang sa mama mo. Ayoko, Aling Ruby. Gusto ko yun. Baka nakakalimutan nyo yung sinabi sa akin ng papa nyo. Gusto nyo ba isumbong ko kayo? Ano? Gusto nyo isumbong ko kayo? Bakit ganyan ang mga mukha niyo? Aling Ruby, may problema po ba dito? Nag-aaway na naman po ba sila? Sir. Ang totoo po, hindi naman po. Mabuti naman kung gano'n. Sige na mga anak, magpapahinga muna ako. Aling Ruby, ba't hindi niyo po kami sinumbong kay Papa? Kaya nga po, hindi niyo naman po kailangan magsinungaling, Aling Ruby. Bakit ko naman gagawin yun? Para ano? Para parusahan kayo? Ano naman ang sasabihin ko sa paaralan nyo kung hindi kayo makakapasok ng ilang araw dahil grounded kayo? Sinong lalabas na kahiya-hiya nun? Kayo ba? O ako? Sorry, ate. Sorry, Aling Ruby. Hay, ang hirap ng ganito. Nagsahin ka muna sana doon bago mo ginawa yan. Eh, tinatapos ko nga ito, kuya. Deadline na to bukas. Ang sabihin mo, tangad ka lang talaga. Sige, subukan mo! Tigil nga kayo! Pasalamat ka, dumating si nanay. Bakit? Kung hindi dumating si nanay, sasaktan mo ako? Subukan mo! Kala mo hindi kita lalabanan? Ang yabang mo ah. Ano, kaya mo na ako? Ah, Tumigil na nga kayo! Palagi na lang kayo ganito pag dumadating ako! ito kasing buwisit nyong anak. Ubod ng tamad. Magsasayang na nga lang, hindi pa magawa. Nakita mong may tinatapos akong report? Ikaw ang tamad! Wala kang pagkukusa! Kala mo kung sino ka! Sige, subukan mo! Sinabi ko Sige, na ano? magsitigil kayo! Laban ka? Tumigil Ano? na kayo! Ha? Ano ba? Sinabi ko na magsitigil na kayo! Tama na! Para walang away, ako na lang yung magsasaing! Ikaw kasi tamad. Diyos ko, kailan kaya magkakaroon ng katahimikan ng bahay na ito? Napapagod na po ako. Chris!
Saan ka pupunta? Pagtataguan mo na naman ba ako? Hindi, Rysel. Madali lang kasi ako. Asan na yung bayad mo? Bayaran mo na ako ngayon! Rysel, pasensya ka na. Wala pa ako kasing pera ngayon. Hoy, Chris! Hindi ako binigyan ng papa ko ng pera para utangin mo lang at ipusta sa basketball. Allowance ko yun! Hindi naman sana kita papahiramin kung hindi mo sinabing... Rysel! Bakit, Chris? Baka pwedeng makahiram sa'yo ng 2,000. Kamusta lang namin ng basketball mamaya. Alam kong baka nag-aalala kang hindi kita mabayaran. Huwag kang mag-alala, babayaran kita agad. Sinisigurado kong mananalo kami mamaya. O, sige na nga. O, eto. Basta, bayaran mo din kaagad, ah. Oo, maraming salamat. Rysel, kung pwede, bigyan mo pa ako ng konting palugit para makabayad sa'yo. Hindi pwede! Palagi mo na lang sinasabi yan! Kung ayaw mo magbayad, pwes, pasensyahan tayo. Humanda ka mamaya. Anong ibig sabihin nun? Manda raw ako mamaya. Doon po yung bahay nila, Papa. Ang bahay nila? Chris! Lumabas ka dyan! Bakit po? Bayaran mo ang utang mo sa anak ko! Pa, teka lang po. Diyan ka lang! Kamay ang alam dito! Anong ginagawa nila kay Ron? Teka, si Rysel yun ah. Kasama pa niya si Papa niya. Ito pala yung sinasabi niya kanina. Ang sinabi ng anak ko, pinautakan ka niya! At sinabi mo, magbabayad ka rin agad! Pagkamalampatang ako si Ron. Paano na kaya ito? Asan yung sinasabi mo magbabayad, ha? Pa, hindi po yan si Chris. Kapatid niya po yan. Ha? Kahit na! Sabihin mo sa kuya mo, bayaran niya ang anak ko! Opo, sige po, sasabihin ko. Anong nangyayari dito? Sino po kayo? May problema po ba kayo sa bata? Yung kuya niya kasi, ayaw niyang bayaran yung utang niya sa anak ko! Ron, totoo ba yung sinasabi nila? Patay na. Pati amo ni nanay alam na. Paano na kaya ito kapag nalaman ni nanay? Ngayon ko lang din po nalaman na may utang si kuya sa kanya. Totoo po yun. Kahit itanong niyo po kay Chris pagdating niya. Anong akala sa anak ko? Sinungaling? Gumagawa ng kwento? Hindi naman po sa ganon. Magkano po ba yung inutang niya sa'yo, Iha? 2,000 po. 2,000? Halos pambuhay na namin sa loob ng isang buwan yun ah. Saan daw niya dinala yung pera? Pangpusto daw niya sa basketball. Si kuya talaga hindi nag-iisip. Huwag ka nang mag-alala, Ron. Ako nang bahala. Ito, Iha. Kunin mo na. Pasensya na po kayo. Allowance ko po kasi ito. Magpasalamat kayo. May tumutulong sa inyo. Kung hindi, papabarangay ko kayo. Tara na, anak! Mabuti na lang dumating si Sir Masong. Wala na akong problema kay Rysel. Kay nanay naman ngayon. Pasensya na po kayo sir. Pati kayong napasubo. Wala yun, Ron. Kakausapin ko na lang yung nanay mo tungkol sa pera na binayad ko. Sige po, pasensya na po talaga. Ngayon, nagkautang tuloy si nanay ng dahil sa gagong yon. Kawawa naman si nanay. Maglalaban na naman siya hanggat hindi nababayaran yon. Sige, Iyo. Mauna na ako. Maraming salamat po talaga.
Manda ka sa akin pagdating mo. Kahit kuya kita, makikita mo. Buti na lang, wala na akong problema. Walang hiya ka, kuya! Bakit? Anong problema mo? Alam mo kung anong problema? Hindi ka na naawa kay nanay! Bakit? Anong problema mo kasi? Ikaw, ang tanda-tanda mo na, hindi mo pa rin alam yung tama at mali. Ikaw ba? Ano kuya? Hindi ka na talaga naawa kay nanay! Tigil kayo! Ganito na lang ba talaga yung matadatnan ko? Pagkagaling ko sa trabaho, ha? Ron? Chris? Ito kasing si Ron, bigla-bigla na lang nagagalit sa akin. Paano? Nakakabwisit ka? Wala kang awa kay nanay? Ano yung sinasabi sa akin ni Sir Masong, ha? Chris? Nay, napasubo lang po kasi ako sa pustahan. Napasubo? O ginusto mo? Kung talagang ayaw mo, wala silang magagawa. Pero ginusto mo para magyabang ka sa kanila. Tarantado ka! Sige, Tumigil na nga kayo! Ikaw na nga yung gumawa ng problema. Ikaw ba ang galit? Nay, paano po yung binayad ni Sir Masong? Yun na nga eh. Pero ang sabi niya... Naku, maraming salamat po talaga, sir. Walang anuman, Aling Ruby. Pero... hindi ko po alam kung kailan po kayo mapapayaran, sir. Huwag nyo na pong isipin yun. Tulog ko na lang po sa inyo. Alam mo pare, naawa ako kay Aling Ruby. Bakit naman pare? May sakit ba siya? Wala naman pare. Halos bali na siya dahil sa pangangailangan ng anak niya. Kaya hinahayaan ko na lang. Pero wag nyo na lang pong sabihin sa mga anak ninyo. Dahil baka mamiyasa silang mangutang. Maraming salamat po, sir. Napakabait po ninyo. Ano pong sabi ni Sir Masong sa inyo, Nay? Wala alam. Kalimutan mo na yun. Sige na. Gusto ko muna magpahinga. Sa susunod, wag puro kayabangan yung pinapairal mo, kuya. Isipin mo rin si nanay. Kuya, akin na yan. Bakit? Ikaw lang bang papasok? May babayaran ako sa eskwelahan. Kuya! Ano na naman ba yan? Ang aga-aga. Puro ganito na lang yung dinadatnan ko pagdating ko. Pati ba naman bago ako umalis? Kailan ba kayo titinong dalawa? Araw-araw na lang, walang katahimikan. Eh paano yung anak nyo? Gusto ko nila tong pera. Bakit? Siya lang ba yung papasok? Bakit ganyan ka magsalita? Bakit? Hindi ba kita anak? Alam niyo naman pong may bayarin ako sa eskwelahan ngayon, di ba, Nay? Chris, andun yung baon mo, iniwan ko. Kita mo na. Akin yan. Bakit? Hindi ka ba marunong magtanong na matino? Hindi yung puro sumbat at away yung alam mo. Hindi pa naman ako umaalis, di ba? Yan kasi, akala mo kung sino kang magaling. Tumigil ka na nga dyan, bata ka. Kaya pinapatulan ka ng kuya mo eh. Buti nga sa'yo. Gusto mo kasi, ikaw lagi yung biktima dito. Tumigil na nga kayo. Naririndi na ako. Kunin mo na lang yung baon mo dun. Aalis na ako. Hindi ko naman alam na ganon. Nagalit na naman si nanay dahil sa atin. Sa totoo lang, naawa din ako kay nanay. Lalo na sa nagawa ko. Ako rin naman. Sorry mo sa akin yan, bunso. Wait lang ate! Bakit ba ang damot mo? Iba naman dito. Puro ingay na lang yung naririnig ko. Sinabi na nga akin na to eh. Para hiramin lang ang Akin na to! Tumigil na nga kayo. Kanino ba ito ha? Akin po yan, Aling Ruby. Kinuha ng babaeng yan nang walang paalam. Abi, ano na naman ba ito? Di ba marami ka din bag kagaya nito?
Wala po akong ganyang style. Kaya gusto ko po sanang hiramin. Hiramen? Eh kung hindi ko pa nakita, alis ka na sana. Gagamitin ko din yan ngayon. Ate, ayoko! Teka lang, akin na to! Akin na yan! Akin na to! Tumigil na kayo! Tama na! Aling Ruby, wag ka makialam dito! Aling Ruby! Ayaw niyong paawat? Sige, mag-away lang kayo. Total matatanda na kayo. At isa pa, hindi ko naman trabaho yung maging referee niyo araw-araw. Ikaw kasi Parati na lang ganito sa bahay. At iba naman dito. Hello, Aling Ruby. Pasensya ka na kung maaga akong umalis. Kumusta kayo ng mga dalaga ko? Sir, gusto ko po sana magpaalam sa inyo. Ho? Bakit o, Aling Ruby? O sige, uwi ako dyan. Mag-usap tayo. Ano, tara na. Sigurado ako magugulat si nanay sa pagsundo natin sa kanya. Sigurado din ako kuya na magugulat din si nanay dahil magkasama tayo. Ano, tara na. Tara na kuya. Tao po! Tao po! Tao po! Sino po sila? Nandiyan po ba si nanay namin? Si Nanay Ruby? Oo, andun siya sa loob. Bakit? Susunduin sana namin siya. Sige, pasok kayo. Salamat. Aling Ruby, may problema ba? Wala naman po, sir. Pero hindi ko na po kasi kaya yung araw-araw na puro sigawan at away na lang. Anong sinasabi mo, Aling Ruby? Hali kayo, pasok kayo. Andun siya sa kusina. Tara. Ang gusto ko lang sana, pag uwi ko sa amin, ay makapagpahinga agad ako. Kaso hindi eh. Bumubungad pa lang ako. Puro sigawan at away na namang anak ko yung naririnig ko. Tapos, pagdating ko dito sa umaga, ganun pa din po yung madadatnan ko sa mga anak nyo. Hindi ko lang po sinasabi sa inyo. Ang totoo, Aling Ruby, kaya mas ginusto ko na lang na magtrabaho dahil hindi ko na matagalan ang buhay na ganito. Yung sobrang ingay araw-araw. Mabuti po kayo. Nararanasan niyo ang katahimikan. Pero ako, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ang hirap mabuhay sa mundong walang katahimikan. Siguro po, mararanasan ko lang ang katahimikan pag binawi na ng Diyos ang buhay ko. Huwag mong sabihin yan, Aling Ruby. Pasensya ka na kung pati anak ko pinaranas sa'yo ng ganito. Ang buong akala ko, kung iba yung kasama nila dito sa bahay, magbabago ang ugali nila. Pero
mali pala ako. Pagpasensyahan mo na ang mga anak ko. Halika na. Pasok na tayo sa loob. Nahiya tuloy ako kay Papa. Tama nga si Aling Ruby. Dapat mag-mature na yung isip tsaka ugali natin. Naiya din tuloy ako kay nanay. Ngayon ko lang nalaman na nagdaramdam pala siya sa mga pinaggagawa natin. Kaya nga kuya. Anong ginagawa niyo dito mga anak? Nay! Nay, patawarin niyo po kami. Nay, mula po ngayon hindi na po kami mag-aaway ni Kuya. Magtatanda na po kami. Tay, hindi po namin alam na naririndi rin po pala kayo sa amin ni Bunso. Simula po ngayon, Tay, promise. Ipapahiram ko na po lagi kay Bunso yung mga gamit ko. Masarap mabuhay kahit mahirap. Basta nagkakasundo ang bawat miyembro ng pamilya. Yung totoong walang away, marunong makontento kung anong meron. At higit sa lahat, yung marunong natin irespeto ang pagod at sakripisyo ng ating mga magulang. Dahil ang pagkakaroon ng katahimikan sa tahanan at pagmamahal ng mga anak ay tinatawag na pahinga.